Hello sa mga kapwa ko prepper. So, maliban sa, kung hindi nyo alam, no, maliban sa pagko-collect ko ng firearms, pagmamod ng firearms, nagko-collect din ako ng mga knives. So, papakita ko lang yung latest score ko, no, Gerber. So, yesterday, dumaan ako sa Walmart. Andito ako sa Texas, no. Nakita ko to. Price, nakalagay siya sa stand. May nakalagay $5.97. Tapos may isa pa nakalagay $54. So sabi ko, parehas lang talaga yan. Sabi ko, patingin nga ng isa. No, nung nakita niya $5.97, masyado raw mura. Hinanap niya yung box, hindi niya mahanap. So sabi niya, sige, i-honor na lang niya yung i-ring niya as $5.97. So yan ang maganda dito sa US eh. Hindi sila gano'ng kahigpit sa pricing. So makakakuha ka talaga ng good deal. Okay, kasi priority nila ang consumer. So sabi ko nga, nagko-collect din ako ng knives, no? Ito, magandang itsura pa lang yan at mukhang magandang klaseng knife to. Ito pala yung fast assisted, Gerber 06 fast assisted opening clip folding knife, Coyote Brown. $54. Nakuha ko lang to ng $5.97. $5.97. Ayan, may tax pa, totaling $6.46. Murang-mura. So, mukha siya matibay. Tapos, assisted yung opening. Mabilis siya. Tingnan nyo. Okay? Serrated dito. Yeah. Magandang pang carry. So, nagkikarry ako ng firearm. Nagkikarry din ako ng knife. Bakit? Kasi, marami kang magagawa sa knife. Siguro ang primary pang self-defense is syempre yung firearm, pero ito marami kang pwedeng i-cut or sa mga box. Marami kang magagawa sa knife eh. Mas maganda na may dala ka kaysa wala. Okay? Ito na yung Gerber fast assisted folding knife, Coyote Brown. Meron siyang red pang lock. Okay, naka-lock. Naka-lock pala. Okay, may lock siya, hindi mo siya ma-open. Okay, that's nice. So, unlock mo. Alright. Nice. I like it.